meron na naman ako ibabalita sa inyo guys. May dumating sa akin na dalawang boxes galing sa Lazada. At ito ipapakita ko dahil excited ako dahil ito ay napamura na naman ako guys. Napamura na naman ako dito sa lipstick na ito. Alam nyo naman favorite kong MAC, no? Pero yun lang, medyo mahal. Kaya lang nakabili ako ng meron silang yung free shipping. Wala akong binayaran sa shipping fee and then may discount na sa ayan, binuksan ko na guys. Ito ay yung MAC. Ayan, jaran. Nakita mo? MAC. Ayan siya guys. Ang ganda ng pagkabalot in fairness, pero wala akong gunting Paano yan? Paano ko matanggal ito ngayon? How, rigarabaw. Ayun. Meron naman ako ditong pang slice. Yan. See? Pero, halata, bubble wrap talaga siya. No? Yan. Ingat-ingat pag may time. Ayan. Talagang balot na balot para hindi siya ma-damage. Magaling. Diba? Magaling din. Takot ako dyan sa blade na yan. Okay. At ito yun guys. Nako, maganda ito. I love this. Hindi pa nga nakita. Love this na. Hindi pa nga alam ang laman. Ano ba yan? Naku ayan MAC, another collection I have here. Meron na naman tayong paglalaruan. Okay, this will be my next video. Ang pagpapakita kung paano ito, gaano kaganda. Maganda ba kaya? Uy, walang laman. Walang laman. Walang laman guys. Ayun, kasi only one naman kasi ang content. Ayan, ang liit. Kaya ganyan. Pero guys, ito ay nabalot ng husto. Kaya ganyan na parang malaki. Wow. Pero yung in-order ko, alam kung maganda yon. Kung ito talaga yon. Meron pa siyang ganyan guys. What is this? What is this? Meron siyang lip na ganyan na parang stainless. Para ano ito? Curious ako. Ito na yung lipstick guys. Ito na yung lipstick. Ayan iba pa yung box. Hindi siya all black. Hindi all black ang box. Pero curious ako dito. Meron siyang onion paper na balot, black. Na ganyan. Talagang grabe ang pagbalot guys. I love how they pack this item. Mabait talaga yung seller. Ang galing niya. Tapos ito ay ayan. Kasi sa M.A.C store ko binili ito in order. Uy, what is this? I'm just curious, what is this? Ayan, nabuksan na natin. What is this? Wala lang, ganun lang. Ganun lang. Salamin. Uy, mirror pala na napakaliit. Ayan, may plastic siya. I-peel off mo. Oo nga. Salamin, okay siya. Okay naman. Makaano naman. Makita naman. Ang cute. Thank you so much, MAC. Okay, ilagay ko sa purse ko. Hindi na ako mawawala ng salamin ngayon. May salamin na ako every time. Of course, this is a special mirror for doing the lipstick application. At tignan na natin kung anong nasaan na yung laman. Alo, ayun pala. Tingnan mo, yun ang inuuna ng tinignan yung freebie. Mukhang freebie talaga guys. Okay, ito siya guys. At ang liliit naman, very tiny naman to. Ito, meron siyang yung manufacturer and everything, trademark and the number, and blah blah blah, address ng store, nandito siya, B39, and then Joy, ito kasi yung in-order ko, Joy de Vivre. Paano mo i-pronounce to guys? Basahin mo. Joy, J-O-I-E de Vivre. Vivre.
And then, the shade is 415. At buksan natin, meron siyang ganyan. Uy, meron pa instruction sa box. Back kanya, oh. Back and then arrow. Grabe, no? May instruction pa. Marunong naman tayo magbukas ng box. Grabe, no? Sobrang illustration ni, M.A.C sa atin. Ito siya, 415 Vivre. Joy de Vivre. Ang kintab. Look at this. Very elegant ng packaging. This is for collection talaga. Kaya sadya akong binili. But this is like this. Look at that. Wow. Joy de Vivre. And then, ganito ang kanyang shade. Ipakita ko ha. Yan siya guys. Oh. I will apply. Ha? I will apply. Joy de Vivre. Uy. Wow. Ang sarap i-swipe. Oh, wow. Very smooth. Wow. So velvety. So smooth. So easy to apply. So yung pag ganun mo ay opaque na kaagad. Wow, I love it. I love it. And this cost me 1,100. Shipping fee is free. And then, ang ganda. Ang ganda talaga guys. Try it. Ilagay ko ang ang link sa description box para sa inyo kung gusto niyo bumili. 1,100. At ang shipping fee ay free. Ewan ko, may limit eh. Di ko alam kung free pa hanggang ngayon. Pero I'll try to check. And then, ang isa pa ay ito. So, yung M.A.C. Okay, nakontento tayo, no? Wow, ang galing natin na mag-shop sa online. I love it! And then, this one, ito naman, sa tingin ko, sa description, and then the reviews, ay okay din. Kaya, excited din ako magpakita sa inyo. At ito yung ang store is Vayu ang pangalan ng store. And then this one is Futian Fubao Jia Dao Yitian Sheku. Oh my god. Ang haba guys. Oh, ang haba. Basahin mo. And then ay ito pala yung address na pala ng store yon. Okay? And then the description of this one is the Vayu False Eyelash set with magnetic false eyelashes. Ito, gustong-gusto ko to kasi mahirapan na, di nyo napansin. Hindi ako masyadong naglalagay ng falsies kasi ang dami kong binili sa Manila. Tamad akong mag-apply guys. Tamad talaga ako maglagay kasi ako nagtabingi yung curtain ko. Kasi tamad akong maglagay ng false eyelashes kasi sumasakit yung mata ko kasi hindi ako marunong, yung mata ko ang na-damage. Kaya this one I will try kung okay ito kasi with magnetic. Ayan siya guys. At ang halaga niya is like this with the shipping fee. Ang shipping fee nito is 125 yata, and then 427.60. Yan. So, wala, bakit bukas siya? Ito siya, ang box niya ganyan. Meron siyang mata na nakadilat na tumitingin sa inyo. Kumusta daw kayo? Okay, magnetic eyeliner and eyelashes. Meron pa lang. Siyempre, yung eyeliner niya is the one na ilagay mo na sa mata mo at yun ang magiging magnet na yung eyelashes. Yun ang pagkaintindi ko ha. Okay. At meron siyang ganito. What is this? Meron siyang card ng meron siyang eto. May tips how to use and how to remove. Ayan. Okay. Tips. Shaking the bottle before use and seal the bottle in time after use. Make sure pass the allergy. Ano?
Allergy test. Oh, kasi kung allergic ka, hindi ka daw pwedeng gumamit nito. Performance will be better if you can put on eyelash before the eyeliner. Why? Performance will be better if you can put on eyelash before the eyeliner line dried completely, and refine the eyeliner line also will perfect the performance. Eye contact rinse out with clean water. Ayan, ganun pala. Ganon. Nandito naman ang instruction, guys. Kapag binasa ko ito, matatagalan tayo. So, I will just show you. Ito yung, meron siyang ganyan. Yung applicator. At nandito yung eyeliner yata ito. Ito siya, oh. Ito yung applicator. Ito na yung, oh my God. Ito yung eyelashes, guys. Ayan. Ang cute niya, di ba? Wow. How will I use this? Malalaman natin ngayon. Dahil itatry ko ngayon. At ito yung eyeliner, guys. Ito, nasa tube. And then, very elegant, very shiny, very eclectic packaging they have. It is oro antico na metallic. And then, this is the eyeliner. This must be the magnetic eyeliner. Okay? At ito yung applicator. So, ilagay muna ito dito bago pa-dry natin. How many minutes? Wala ba instruction doon? How many minutes? How to use. Reading above. Notice before using this product. Carefully draw eyeliner line along with your eye shape. Ensure the line close to the roots of your real eyelash. Ayun, para dumikit doon talaga sa may eyelash. Bend your magnetic eyelash band to make it softer and perfect fit for your eye shape. I-bend mo raw konti pag inilagay mo. Take the end tip of the magnetic eyelash hair with tweezers or fingers and put it above your real eyelash. Then, make the magnets band slowly close to and connect the eyeliner line before it totally dry. Gently adjust till the eyelash perfectly applied. See? Ganun lang pala yun. So, let us see. Doon kasi sa review, sabi doon sa review nung gumamit nito, kasi bago ako mag-order sa Lazada, guys, pinapag-aralan kong mabuti. Doon kasi sa review, ang sabi nung gumamit na nito ay okay daw sa kanya. Basta't sundin mo lang daw ang instruction. Ang sa kanya daw, ay niligay niya yung eyeliner, liquid eyeliner na ito na magnetic, dito sa tip ng eyelashes. Tapos, niwinate niya ng 20 minutes para sure na magmagnet. Kasi yung iba, kaya raw pumalpak dahil wet pa lang ay nilagay na yung eyelashes. Kailangan ipa-dry. So, try na natin, guys. Maglagay na ako. Crossing my fingers. Crossing my fingers, guys. Okay. Ayan na, guys. Naglagay na ako ng eyeliner. Very watery. Madali lang i-apply naman. Ayan, hintayin natin matuyo.
Okay, let us wait na matuyo siya. Crossing my fingers again for this one. At ito yung applicator. Okay, lagay ko lang dyan. Tapos ito, ilabas ko na. Ito yun. Ganito pagkalagay guys, oh. Wait, what's this? Wala naman. Meron siyang ganyan. Tapos, ay, meron siyang salamin. At nakalagay dito, remove. Remove daw yung plastic para makita mong maigi. Para pag nagnalamin ka, ay kita. Of course. So, ayan na. Inilabas ko na. At hinihintay nating matuyo. Siyempre. Andito na. Ang haba naman nung, ayan, oh. Look at this. Ang haba nung dulo, guys. Wala. Uy, ganun pala. Magkarugtong. Magkarugtong sila, guys. Oh. I-cut mo na lang. Cut na lang natin. Ayan. Look at this. Dalawa na eyelashes yan. Magkarugtong. Pero mamaya ko na ilabas kasi syempre, hintayin natin mag-dry. Hintayin muna natin. Okay? So, try na natin ilagay guys. Hinati ko na siya sa gitna. Pinaghati ko na yung dalawang, pinaghiwalay ko na, kumbaga. Parang hindi yata ganun. I-remove mo lang yata. Oh, ngayon ko lang napagtanto. Oh, removable pala dito. Kaya makapal ito. Sabi ko, bakit strange? Very oh, yun pala, yun ang kinapitan lang guys. Hinati-hati ko pa. Tanggalin yung eyelash doon sa parang stick na pinagdugtungan nila. Doon sila nakadikit. And then, yun nga, i-apply na natin. Guys. Okay. Ayan. Try natin ha. Oh my God. Oo nga. Nagmagnet na kaagad. Oh my God. Nagmagnet kaagad. Hala. Oh my God. Namagnet kaagad guys. Ang bilis! Wow! I love this! Ooh, ito na nakasolve ng problem ko sa pag... Ayan oh, tinanggal ko na dyan sa black na kinadikitan niya. Saan na napunta? Oh my God. Nahulog guys. Nahulog pa? Ano ba yan? Ayan. Tapos gayan. Ang bilis i-apply! Wow! I love this! Kaya pala ang dali. Kaya pala yung nakabili nito sabi niya, wow, I love it. Kasi problema rin daw niya ang mag-apply ng ganito. So, ganun lang guys, oh. Bakit dito sa right, ang dali kong nailagay. Dito naman ay ayun. Ang dali lang, ipatong mo lang, nandun na. Oh, really? Kaya lang, tumabingi yung isa. Ganon. Hala. Oh my God. This is miracle magic. It is a magic. I love it. Wow. Grabe ito guys. Wow. Grabe. I love this. Gustong gusto ko. I love this. Look at this. Oh. Ang ganda. Do you like it? I like it. Wow. So, nag-OA na naman ako. Huwag na kayong magalit guys. Masaya lang ako dahil na-solve ang problem ko sa paglalagay ng eyelash. Talagang maganda ito. Legit. Talaga. I love it. And please, i-recommend ko ito. Very good. And then, assignment ko talaga ngayon, maglagay ng review doon para sa ganun. Matulungan yung mga katulad ko na
maglagay ako ng review doon sa online store para sa ganun ay matulungan yung mga katulad kong di marunong maglagay ng eyelashes, guys. Ng false eyelashes. Kasi, look at this. Nasolve ang problem ko. Diba? Kaya lang itong lulo. Hindi pa naitikit. Teka. Ayun. Ayun. Automatic kasi siya. Ayan. Diba? Ang galing naman ito. Marami naman ito. I love it. Okay? So, yun lang guys. At na-share ko na naman sa inyo ang magagandang bagay na nangyari sa akin today. At salamat sa panonood. At sana na-appreciate nyo. At sana naman ay helpful ito para sa atin na medyo gustong magpaganda. Okay? So, please like, comment, share, and subscribe na. At para tayo magsaya, sana ay maging marami pa tayo dito para sa ikasisiya ng ating channel na ito, namumunti at simple. Okay? Thank you so much. Love you guys. See you again next time. Cheech. Mag-comment naman kayo. Paramdam naman kayo. Okay? Happy Valentine's everyone. Happy Valentine's. Paano ba yun? Ganyan. Ganon. I love you guys. I love you guys. I love you. I love you. I love you. Paano? Ganyan? Okay. Bye-bye. God bless.